Mga Kuwento ni Selmo. <laughs> Tawagin niyo na po ako sa pangalang Annalisa. Ipinanganak sa Tugigaraw. Pero sa kasalukuyan ay dito ako sa Maynila naninirahan. Ang karanasang ibabahagi ko sa inyo nangyari sa isang liblib na baryo sa lugar ng Tawi-Tawi. Mga ilang taon na rin ang nakalipas ng maganap ito. Na mga panahong yun ay nasa edad 20 na ako. Dahil sa biglaan ng pagbabaksyon namin sa lugar ng Tawi-Tawi noon. Sa kadahilan ng nagkasakit si Lolo Andres at palagi na lamang hinahanap nito ang aking ina. Kaya naman ora mismo, nagbakasyon kami sa lugar na kinalakihan ng aking ina. At doon nga ay naranasan ko ang isang pangyaring. Nisa hinuha ko, ay hinding-hindi ko na nanaisin pang maulit-ulit. Nga pala, maisingit ko lang. Bunsong anak si mama ni Lolo Andres at paboritong anak. Kaya naman simula nang magkasakit si Lolo ay palaging hinahanap-hanap nito ang aking ina. Tatlo silang magkapatid at tanging si Mama lamang ang nagkaroon ng anak noon. Ang dalawa niyang kapatid ay may kanya-kanya ng asawa pero hindi biniyayaan ng anak. Isang beses, kasalukuyang nakatanaw sa labas ng bintana ng bahay ni Lolo Andres na makita ko ang isang binatang naglalakad papalapit sa bahay. Masasabi kong gwapo ang binatang yon. Matipuno ang pangangatawan at matangkad. Lahat ng ayata ng katangian ng isang lalaking pinapangarap kong makasama sa panghabang buhay. Nasa binatang yon na. Pero may isang problema. Sa kadahilan ng napakasungit ng binatang yon, palaging nakabusangot ang pagmumuka. Yun parang pinagbagsak ka ng langit at parang lahat na yata ng problema sa buhay. Sinalo niya na. Simula nang dumating ako sa bahay ni Lolo Andres, ay hindi ko pa nakikitang umiti ang binatang kapitbahay ni Lolo. Kapag pumupunta ito sa bahay ni Lolo ay parang palagi na lamang siyang may pasan-pasang problema. Hoy Turo, bakit nakabusangot ka na naman? Parang pinagbagsakan ka ng sandamakmak na problema. Bungad na tanong ko sa binata nang makapasok na siya sa loob ng bahay. Arthur, hindi turo. Pangalan ng tatay ko yung binabanggit mo eh. Seryosong sabi niya. At mas lalo lamang akong sinimangutan. Si Lolo Andres, kamusta yung kalagayan niya? Tanong nito. Sinabihan ko siyang hindi pa rin bumubuti ang pakiramdam ni Lolo. Kagabi nga ay hindi kami masyadong nakatulog ni Mama. Mayat maya kasing sinusumpong ng hika si Lolo. Kaya todo bantay si Mama dito. Habang ako naman ay panay ang paghimas sa likuran ni Lolo para maibsa ng pananakit. Nalasing kasi si Papa kagabi kaya napakahimbing ng tulog nito. Nindingan ito na malayan ng baboy na Nagpapabalik-balik sa silong ng bahay. Baboy? Sigurado ka bang baboy yung narinig mo kagabi? Tanong niya. Tumangu ako at sinabi kong may narinig akong baboy sa silong ng bahay. Sigurado akong baboy yon. Dahil paulit-ulit kong nadirinig ang paghagok noon. At paminsan-minsan ay binabangga pa ang poste ng bahay. Nga pala, Nakaangat sa lupa ang saig ng bahay ni Lolo Andres. Gawa sa kawayang pinagdikit-dikit ang dingding at tabla naman ang saig nun. As in literal na bahay pang probinsya lamang ang tahanan nito, mga kagiliw. Matagal-tagal ding nanatili sa silong ng bahay ang baboy na yon. Bago ito umalis. Kahit anong bugaw nga ni mama at pinapaalis niya yon ay hindi man lamang natinag ang Hayop. Lalabasin ko nga sana kagabi para batuhin sa silong yung baboy na yun eh. Pero pinigilan ako ni mama. Ang sabi niya, hayaan na lamang daw namin dahil aalis din naman yon. Nagulat naman ako nang sabihin sa akin ni Arthur na sa susunod, kapag naulit muling bumalik ang baboy kagabi, o kaya naman ay may ibang hayop pang aali-aligid sa bahay, wag raw akong magdalawang isip na tawagin siya. Sumigaw lamang umano ako sa may bintana gawa ng maririnig niya naman ako noon. Naku, wag na. Makakaistorbo lang ako. Isa pa nakakahiya. Mamaya niyan, makakabulabog pa ako ng mga kapitbahay kapag magsisisigaw ako sa kalagitnaan ng gabi. Tsaka baboy lang yun. Di naman siguro kami lalapain noon. Kumunot ang kanyang noo sa sinabi ko. Tinipigan niya ako bago nagsalita. Aniya, wala umano akong alam sa mga bagay-bagay na nangyayari sa kanilang baryo. Dahil lumaki ako sa mataong lugar. Kaya sundin ko na lamang ang utos niya dahil para din naman yon sa kapakanan ni Lolo Andres at sa amin na rin. Sumunod ka na lang para walang magiging problema. Ang ano naman ng taong to? Ano naman ngayon kung lumaki ako sa syudad at siya lumaki sa liblib? Wala namang pinagkaiba. Wika ko sa isipan ko. Muli na namang sinabi sa akin ng binatang wag akong magdalawang isip na tawagin siya sa oras na may maramdaman akong kakaiba sa labas ng bahay. Sinabi ko sa kanyang bigyan niya ako ng rason para gawin ko yon. Nakakaya naman kasi ko makakabulabog ako ng mga kalapit bahay kapag Tatawagin ko siya ng 10 oras ng gabi, di ba? Naniniwala ka ba sa aswang? Tanong niya. Umiling-iling ako at sinabing hindi noon. Hindi ako naniniwala dahil ni minsan ay hindi pa naman ako nakaranas o nakakita ng ganon. Tanging sa mga palabas ko lang napapanood ang tungkol sa mga aswang at iba pang mga elemento. Pwes ngayon maniwala ka na dahil ang baboy na umaaligid sa bahay kagabi. Hindi yun pang baboy lang. Aswang ang nilalang na yun. Nagpapanggap lamang bilang baboy. Mariing wika niya. Nang marinig ko ang sinabi ni Arthur, ay hindi ko alam kung dapat ba akong maniwala o hindi. Dahil sa wala naman akong naririnig na huni ng wakwak at mga pag-angil nun gaya ng mga naririnig at napapanood ko sa mga kwentong aswang. Ang tanging naririnig ko lang kagabi ay ang mayat-mayang paghagok ng baboy. Maliban doon, ay nakalanghap rin ako ng malansang amoy na sumasabay sa simoy ng hangin. Pero ni sa hinuha ay hindi sumagi sa isipan ko. Ang tungkol sa kababalagan o yung sinasabi ni Arthur. Na Lisa, nakikinig ka ba? Naiintindihan mo ba yung mga sinasabi ko? Untag na tanong ng binata noon Hindi na ako tumugon pa sa binata dahil lumapit na si papa at masayang tinanong niya si Arthur Kung ano ang ginagawa nito sa bahay Dadalawin ko lang po si Lolo Andres Tsaka may pinapabigay na pagkain si nanay nakangiting tugon ni Arthur at hinarap ang aking ama. Ganun ba? Nandun sa kwarto si tatay nagpapahinga. Kumunta ka na lang doon para makita mo siya. Sige po, dadalin ko na lang muna sa kusina yung pagkain binigay ni nanay. Lumabas na ako ng bahay at iniwan na ang dalawa noon. Naisip kong magpahangin na muna ako. Nakaramdam kasi ako ng pagkainip sa loob wala naman na akong gagawin doon. Tapos na ako maglinis sa kabuuan ng bahay at si Tita Malo naman ay tapos na ring mamalengke bago umuwi sa bahay nito. Ay eh, nako. Nakakaburyo naman dito. Wala na akong ibang ginawa kundi magmukmok ng magmukmok lang sa loob ng bahay kapag wala na akong ginagawa. Nakakainis na. Sandaling pinili ang ulo para maibsan ng buryong nararamdaman. Sa totoo lang Gustong-gusto ko nang bumalik sa bahay namin at gusto ko nang makita at makasama ang mga kaibigan ko. Habang naglalakad-lakad ako ay inabala ko ang sarili kong tumingin-tingin sa paligid para naman kahit papano ay mapawi ang lungkot ko nun. Panay rin ang pagbuntong hininga ko gawa ng magdadalawang linggo pa lamang kaming nagbabakasyon sa bahay ni Lolo Andres pero pakiramdam ko parang napakatagal ko nang nanatili doon. Sana gumaling na si Lola para makauwi na kami. Sambit ko sa sarili. Sandaling yumo ko para tingnan ang matulis na bagay na natapakan ko. Ilang saglit lang, nagulat ako at napaigtad. Nang biglang may tumapik sa braso ko. Nang tatlong beses noon. Nang tingnan ko kung sino ang tumapik, ay nakita ko ang isang babae na sa tingin ko ay kaidaran ko lang. Kulot ang buhok nito na umabot hanggang sa petan. Maganda ang hugis na muka. Mala na at makinis ang balat. Sandali pa akong natulala dahil sa para akong nakakita ng isang berhen. Napakaamo ng kanyang mukha habang nakangitinon. Bago ka lang dito sa baryo, ano? Maluwanay eh, at nakangiting tanong ng babae. Pero hindi makatingin ng derecho. Ha, ah, oo. Bago lang ako dito. Tugon ko ng may pagtataka. Sa kadahilan ng saan galing ang babae yon. Hindi ko siya nakita kaninang pasalubong sa akin. At hindi ko rin naman siya napansing nakasunod sa akin noon lang ako saglit. Bigla na lamang siyang sumulpot sa harapan ko. Sinasabi ko na nga ba? Kanina pa kasi kita pinagmamasdan eh. Hindi ka pamilyar sa akin kaya duda ko bagong salta ka lang dito. Wena. Wena ang pangalan ko. Malumanay na nagpakilalang dalaga. Dahil sa ayokong maging bastos ay maayos na nagpakilala ako sa dalaga. Sinabi ko sa kanyang nagbakasyon lamang kami ng mga magulang ko sa bahay ni Lolo. May sakit ito at palaging hinahanap si Mama. Sa pagdaan ng ilang minuto, napasarap na ako sa pakikipagkwentuhan. Magaan ang loob ko at masarap kasi pakinggan sa pandinig ang boses ng dalaga. Kaya naman hindi ko na napapansin na masyado na pala akong naging madaldal rito. Eh ikaw, Saan ka nga pala nakatira? Tagalito rito ka lang rin ba? Kanina pa kasi tayo nag pero hindi ko na itanong sa'yo kung saan ang bahay mo. Sandaling tumigil sa pagsasalitang dalaga at sinipat ako. Saad niya? Nakatira siya sa katabing porok. Nagawi lamang siya sa lugar namin dahil meron siyang dinalaw na kaibigan nun. Mukhang palagi na ako magagawi dito sa baryo alam mo kasi gusto kita maging kaibigan. Palagay ko mabait ka. Ang gaan ng pakiramdam ko habang kinakausap kita. Wika pa sa akin ni Wena. Nakaramdam ako ng saya matapos sabihin niyo ni Wena. Naisip kong sa wakas ay may makakausap na rin akong kaidaran ko. Wala kasing anak ang kapatid ni mama kaya wala akong kakuntuhan. Isa pa, hindi naman talaga ako palalabas ng bahay, kaya wala akong ibang kakilala bukod sa masungit na binatang palaging dumadalaw kay Lolo Andres noon. Ganun na lamang ang ko ng malaman kung gusto akong maging kaibigan ni Wena noon. Sa pagdaan ng ilang sandali, habang naguusap kami ni Wena, ay may napupuna akong kakaiba. Napapansin kong parang hindi maganda ang amoy na nalalanghap ko galing sa kanya. Dahil sa amoy malansa ito, yun bang parang naburong dugo? Sa pagkakala kong may buwan ng dalaw si Wena ng mga araw na yon, binaliwala ko na lamang ang malansang nalalanghap. Sa katagalan ng pag-uusap namin, Dahan-dahang sumama ang pakiramdam ko. Wena, magpapaalam na ako sa iyo ah. Kailangan ko ng umuwi dahil baka hinahanap na ako ng mga magulang ko. Si sinungaling kong sabi sa dalaga. Pero ang totoo niya ay pasama na ng pasama ang nararamdaman ko. Pakiwari ko ay parang lalag na tinako. Mainit na ang bawat paghinga ko at sa bawat paglunok ko ng laway ay napakapait nun. Hindi ko alam kung bakit biglang sumama ang pakiramdam ko. Samantalang kanina ay maayos naman ako at wala akong napansing sintomas na magkakasakit ako nun. Nakita kong tila nag-aalala ang dalagang nagtanong kung ayos lamang ba umano ako. Kung gusto ko raw ay sasamaan niya ako pa uwi ng bahay dahil tila hindi raw maganda ang pakiramdam ko. Hindi wag na, Salamat na lang pero ayos lang ako. Sige alis na ako. Pilit ang iting tugon ko. Agad nang naglakad papalik sa bahay. Dire diretsyo na akong naglakad at hindi na muling nilingon pa ang dalaga. Saktong pagkarating ko sa pintuan ng bahay, bumagsak na ako sa sahig nun. Nawalan na ako ng lakas sa umiikot na rin ang paningin ko. Ilang saglit pa ay narinig ko ang yabag ng mga paang patakbong lumapit sa akin. Kahit na hinanghina ako ay pinilit ko pa rin tumayo mula sa pagkakabagsak. Nang sa ganun ay makapasok na ako sa loob ng bahay. Lisa! Sigaw ni Arthur. Nang makalapit ito sa akin at agaran niya akong binuhat papasok sa loob. Matapos niya akong ilapag sa upuan ay nag lang tinanong niya ako kung ano ang nangyari. Bakit bigla na lamang akong bumagsak sa pintuan ng bahay nun? Ayos ka lang ba? M -m may masakit ba sa'yo ha? Alalang saad nito. Sinabi ko sa kanyang masama ang pakiramdam ko. Buti na lamang at nakarating pa ako sa pintuan ng bahay bago na nawalan ng lakas nun. Kagad na kinapa ng binata ang noo ko at inalam kung may lagnat ba ako. Nung mapagtanto niyang nilalagnat ako ay humingi siya ng gamot sa aking ina. Matapos akong makainom ng gamot ay sinabihan niya akong magpahinga na muna at huwag nang lumabas ng bahay. Ang lakas-lakas mo pa kanina bago lumabas ng bahay ah. Nagsungit ka pa nga. Tapos ngayon uuwi ka ng susuray-suray. Daig mo pa yung lasing ah. Pabirong wika pa sa akin ng binata at bagay ang natawa. Kahit na napakasama na ng pakiramdam ko ay hindi ko pa rin napigilan ang sariling magsungit sa kanya. Sinabihan ko siya na kung wala siya magawang tama ay umuwi na siya sa kanila. Sinaway naman ako ni mama at sinabihang pakitunguhan ko ng maayos si Arthur. Dahil sa oras na nalaman ni Lolo Andres ang ginawa kong pagsusungit sa binata. Tiyak mapapagalitan ako nito. Hindi naman naman nulingid sa akin na simulang pagkabata ni Arthur ay palagi na itong kasakasama ni Lolo Andres. Kaya nararapat lamang na ayusin ko ang pagtrato sa binata. Sa tuwing may sakit si tatay, si Arthur ang nag-aalaga sa kanya kapag may trabaho ang kapatid ko. Kaya sana naman anak, pakitunguhan mo ng maayos si Arthur. Ano pa ng aking ina. Ipinikit ko na lamang ang mga mata ko at hindi na tumugon pa sa sinabi niya. Wala rin naman kasing saisay kung sasagot pa ako o kukontra sa mga sinasabi niya noon. Lumipas sa mga araw ay mas lalong lumala ang sakit ko. Nakahiga na lamang ako palagi. Konting kibot ko lang ay nakakaramdam ako ng pagkahilo. Hanggang sa umabot na sa puntong hindi na ako makakain ng maayos noon. May nalala sa kong maliliit na buhangin sa bibig at ang iba pa nga ay nakaharang sa lalamunan ko. Hindi rin maalis-alis ang pait ng panlasa ko. Halos lahat na yata ng mga pinapakain sa akin ni mama. Isinusuka ko lang rin. Maski tubig ay ayaw na tanggapin ng sikmura ko noon. May mga butlig-butlig na rin ang tumutubo sa katawan ko. Labis-labis ang aking pangangati sa tuwing sumasapit ang takip silim. May kakaiba na rin akong nararamdaman tuwing sumasapit ang dilim. Dahil sa may mga naririnig akong kakaibang pag-angil ng hayop sa labas ng bahay. At kadalasan pa ay nasa tapat ng silid tulugan ko. Kapag naman maghahating gabi na ay sobrang napakakirot ng ulo ko na para bang mabibiyak ito. Sinasabayan pa ng hunin ng ibon na sa tanang buhay ko ay noon ko pa lamang naririnig nun. Mawawala lamang ang kirot sa tuwing sasapit ng madaling araw. Doon pa lamang ako nakakatulog ng mahimbing. Dahil sa sama ng nararamdaman ko ay hindi ko na lamang pinapansin ang mga bagay-bagay na nangyayari sa labas ng bahay. Halos napuntahan na namin ang lahat ng pampublikong pagamutan pero wala pa rin nangyayari. Mas lalo lamang lumalala ang sakit ko. Nangangalumata na ang mga mata ko. Sapagkat hindi ako gaanong nakakatulog tuwing gabi. At mabilis na bumagsak ang pangangatawan ko. Sa tingin ko, mas mabuti na po sigurong magpatingin na kay sa albularyo kasi alam nyo, kung walang makitang sakit yung mga doktor, nako, Subukan nyo po sa albularyo. Baka malaman nila yung sakit ni Lisa. Rinig kong wika ni Arthur noon. Sumagot ang aking inat sinabi niya magahanap siya ng mga gamot. Para matingnan ako. Dahil kinutuban na rin siya ng hindi maganda. Kahit anong gamot na kasi ang ng doktor ay hindi pa rin mawala-wala ang sakit ko noon. May alam ka bang manggagamot? Baka may alam ka Pwede mo kaming dalhin doon? Tanong ni Papa sa binata. Sinabi ni Arthur na wala siyang alam na manggagamot. Pero huwag umano kaming mag-alala. Dahil magtatanong-tanong siya sa mga kakilala niya kung may alam bang manggagamot ang mga ito. Isang hapon, inalalayan ako ng aking inang makaupo sa labas ng bahay. Salabas na lamang raw muna ako para naman kahit papano ay makalangap ako ng sariwang hangin. Dito ka muna anak. May gagawin lang ako sa loob. Balikan na lamang kita dito mamaya ha. Uwi ka ng aking ina bago pumasok sa loob ng bahay. Makaraan ng ilang sandali. Habang nakaupo ako ay nakita ko si Wena. Nang magkasalubong ang mga mata namin. Nakangiti itong lumapit sa akin. Kamusta ka na? Natatandaan mo pa ba ako? Malumanay na tanong nito sa akin nang tuluyan na siyang makalapit. Tumango ako at sa mahinang boses ay sinabi ko sa kanyang natatandaan ko siya. Sino ba naman ang makakalimot sa magandang dalagang nakilala ko sa baryo ng lolo ko? Titig na titig siyang tinanong ako kung ano ang nangyari sa akin noon. Nung huling magkausap raw kasi kami ay nagmadali akong umalis kaya hindi niya ako nasundan. Nagwi ka ako sa kanyang nagkasakit ako. Kaya hindi na kami nagkausap pang muli noon. Humingi ako ng pasensya sa kanya dahil sa bigla ang pagkaalis ko na karaang araw. Tumabi ng upo si Wena Hinapuhap niya ang likuran ko at tinanong kong kumusta na ang pakiramdam ko. Kung nagpagamot na ba ako noon. Tumangu ako at sinabing makailang beses na akong pinatingnan ng mga magulang ko sa pagamutan. Pero wala pa rin. Lahat ng pagamutang pinuntahan namin ay pare-pareho lamang ang naging sagot. Wala akong sakit. Allergy lamang umano ang nangyari. Kaya nagkakaroon ako ng pangangati at rashes sa balat ko nun. Wika ko pa. Ang hindi ko maintindihan ay kung bakit walang makitang sakit ang mga doktor. Gayong kitang kita namang nangihina na ako at napakasakit palagi ng ulo ko. Unti-unti na rin naglalagas ang buko at may iilang butlig pang tumubo sa ulo ko nun. Alam mo, parang parang gusto ko nang sumuko sa buhay. Nahihirapan na kasi ako sa sakit na hindi ko malaman kung anong klase. Naaawa na rin ako sa mga magulang ko. Imbis na makatulong ako sa pag-aalaga kay Lolo Andres, naging pabigat pa ako. Hindi ko alam kung totoo bang nakita ko o guni-guni lang matapos kong sabihin yon. Sa kadahilan ng nakita ko sa gilid ng mga matanga. Malaki ang pagkakangisi ni Wena habang pinapakinggan ang mga sinasabi ko. Pero noong tingnan ko siya, ay formal naman ang kanyang mukat. Seryosong nakikinig nun. Um, manggagamot yung tsyahin ko. Kung gusto mo, sasamahan kitang magpatingin sa kanya. Sambit niya. Nakaramdam ako ng pag-asa ng marinig ko yon sa dalaga. Pilit ang mga ngiting sinabi ko sa kanyang babanggitin ko sa mga magulang ko ang tungkol sa sinabi niya manggagamot. Sabihan ko na lamang siya kung ano ang sagot na mga magulang ko. Tungkol sa suwestiyon niya. Tumangu siya at sinabihan niya akong sa susunod na pagdalaw niya, sana'y magpasya na ang mga magulang kong patingnan ako sa manggagamot. Huwag ko na raw patagalin pa ang sakit ko. Dahil baka mamaya eh, Mapano na ako nun? Habang nagsasalita si Wena, natanaw ko si Arthur. Madilim ang mukha nito na parabang nagingit-ngit sa galit habang mabilis na naglalakad papalapit sa gawi ko. Nang makalapit siya ay walang anu-anong hinawakan niya ang kamay ko at sinabihang pumasok na sa loob ng bahay. Huwag daw makiki makikipag-usap kung kani-kanino. Teka sandali. Awat ko sa kanya. At inalis ang kamay niya. Halika na. Alalayan na kitang pumasok sa loob. Hindi ka dapat lumabas ng bahay na mag-isa eh. Alam mo namang may sakit ka. Anya. Sinabi ko sa kanyang kasama ko si mama kanina. Pumasok lamang ito dahil may gagawin palang sandali sa kusina noon. Madilim pa rin ang kanyang itsurang sinabihan akong pumasok na sa loob ng bahay. At huwag nang lalabas pa. Magsasalita na sana ako para ipakilala sa kanya si Wena. Pero gayon na lamang ang gulat ko nang banggitin ni Arthur ang pangalan ng dalaga. At pinagbawalan itong makipaglapit sa akin. Kilala kita. At alam na alam ko kung ano mga ginagawa mo. Lubayan mo si Lisa. Kung ayaw mong ipagkalat ko dito sa baryo kung anong klaseng tao ka. Pagbabantang wika ng binata kay Wena noon. Tiningnan ko si Arthur nang may pagtataka at tinanong kung bakit pinagsasalitaan niya ng ganon si Wena. Nakakabastos ang ginawa niya sa dalaga. Hindi mo kilala yung taong to. Kaya dapat hindi ka Hindi ka nagditiwala. Sagot niya. At inalalayan na ako papasok sa loob ng bahay. Nang tingnan ko si Wena ay napansin kong matalima mga titig na ipinukol niya kay Arthur. Hindi ko na nagawa pang magsalita sa dalaga. Dahil sa mabilis na akong iginawi ng binata papasok sa loob ng bahay. Nang makapasok na kami ay eh muli niya akong sinabihang iwasan ko si Wena. At kahit kailan ay wag na wag na akong makikipag-usap dito. Bakit mo ba ako pinagbabawalang makipag-usap kay Wena? Wala namang ginagawa ang taong yun ah. Pero kung pagbawalan mo ako, daig pang may ginawa siyang masama sa akin. Galit kong wika sa binata at hindi ko na napigilan ang sariling pagtaasan siya ng boses noon. Hindi makasagot ang binata na wari ba'y may alam ito tungkol sa dalaga? At ayaw niya lang sabihin sa akin. Sinabihan ko pa siyang napakabastos ng ipinakita niya kay Wena. Kinagabihan na, nasa kalagitnaan na iyon, nang magising ako at nakaramdam ng panlalamig sa katawan. Nangangatog na nagtalokbong ako at mayat-maya ang pagdaing ko noon dahil hindi lamang pananakit ng ulo ang nararamdaman ko, kundi napakasakit na rin ang tiyan ko na para bang may insektong hinahalukay ang laman loob ko noon. Makalipas ang ilang sandali, ay hindi ko na napigilan ang sarili. Tumayo na ako at tinungo ang silid ng aking ina. Nang makita ako ni mama, ay natatarantang nilapitan niya ako at hinawakan. Diyos napakainit mo anak. Bulalas ng aking ina at mabilis na iginawi ako papasok sa higaan. Pero bago pa man ako makapasok, sumuka na ako ng sumuka. Kaya naman natatarantang nagkagulo na ang mga magulang ko noon. Inutusan ni mama ang aking amang tawagin na si Arthur dahil ora mismo ay dadalin ako sa pagamutan. Kagad namang tumalima ang aking ama. Pero pagkabukas na pagkabukas ng pintuan ni Papa, ay umaling ngaw ang napakalakas na huni ng wakwak. -wak. Kasabay ang sunod-sunod na malakas na pagpagaspas ng mga pakpak nito. Aswang! Anak ng tonta naman oh! Sambit ni Papa at pabalagbag na isinara pintuan. Napatanong si mama kung anong nangyayari habang akay-akay akong naglakad papunta sa sala noon. Nangihina ng katawan ko dahil sa walang tigil na pagsusuka. Ano ka sabi mo, Erning? Tanong ni mama. May aswang! May aswang sa labas ng bahay! Natatarantang bulalas ng aking ama at nahahalata ko sa kanya ang takot at gulat na nararamdaman. Rinig na rinig ko ang huni ng wakwak -wak at ang malakas na pagpagaspas ng mga pakpak sa labas ng bahay. Kahit na napakasama ng pakiramdam ko, tumalab pa rin sa akin ang takot na nararamdaman. Kagad na pinaupo ako ni mama at inutusan ni papa na kunin muna ang langis sa altar mabilis namang sumunod ang aking ama. Pag-abot ni Papa ng langis nun, ay nagmamadali namang hinaplosan ni Mama ang tiyan ko. Habang nilalagyan ako ni Mama ng langis ay walang tigil sa paghuni ang nilalang. Labis-labis na ang takot na nararamdaman ko ng mga oras na iyon. Natigil lamang ako sa pagsusuka matapos akong lagyan ng langis ni Mama. Punyemas! Hindi talaga titigil yung nilalang na yun, ha? Oh. Mas mabuti pang labasin ko na yung animal na yun. Galit na wika ni Papa. Kinuha ang itak at buntot ng paging pagmamayari ni Lolo Andres. Inutusan ni Papa ang aking inang puntahan si Lolo sa silid nito. Dahil narinig niya yung walang tigil sa pagubo. Walang hiya. Makikita talaga ng aswang na yun yung hinahanap niya Napakalakas lang loob niyang sumugod dito ah. Tinig kong sabi ni Papa. Bago pa man siya napigilan ni Mama ay mabilis na siyang nakalabas ng bahay. Nangiya talaga yung lalaking yan. Alam ng delikado ay lumabas pa ng bahay. Galit na si Mama at hindi niya na pinuntahan si Lolo. Sa alipay ay nakailang beses niyang tinawag si Papa at pinapabalik sa loob noon. Ilang segundo lamang ang nakalipas ay sumisigaw na si Papa at hinahamon ang nilalanga Isang malakas na pag lang narinig ko. Kaya naman kahit na napakasama ng pakiramdam ko, naghanap ako ng siwang at sinilip pang labas ng bahay na. Nang makasilip na ako ay ilang segundo pang sinanay ko ang mga mata sa dilim. Nang masanay na ang mga mata ko sa dilim, ay doon ko pa lamang nakita si Papa. Walang tigil na iwinawas-iwas ni Papa ang hawak-hawak niyang itak. Samantalang ang hawak niya ng buntot ng pagi ay nakaangat, na anumang sandali ay nakahanda na niya itong ihambalos. Sa hindi kalayuan, may nasipat akong bulto ng isang babae. Nung matitigan ko ng maigi, ay gayon na lamang ang pagtataka na nararamdaman ko. Nang malinaw kong nakikitang ang katawan na iyon ay si Wena. Dahil sa liwanag ng pangmagdamagang ilaw sa labas ng bahay, bahagyang nasisinagan ang kinaprepestuhan niya. Nagnangalit ang mga mata nitong nakatitig sa aking ama. Walang tiil sa pagatungal na aakalain mong asong nakahandang manakmal. Kahit na buhag-hagat nakakapanghilak po kanyang itsura, hindi ako maaaring magkamalino. Ilang saglit pa ay may natanaw pa akong matandang babaing marahang naglalakad papalapit kay Wena. Gaya ng dalaga ay katakot-takot rin ang wangis nito. Sige. Lumapit kayo sa akin, mga animal! Makikita niyo talagang hinahanap nyo. Sigaw ni Papa at muling iwinasiwas ang itaknon. Akala nyo natatakot ako sa inyo? Pwes, kahit nasabay pa kayong sumugod sa akin, hindi ko kayo aatrasan! Hala! sugod! Paghahamong wika ni Papa sa dalawang aswang. Ilang sandali pa, Napasingap na lamang ako nang makita kong ah, uh, mabilis pa sa alas 4 ng dinambahan ng katakot-takot na nilalang uh, ang aking ama. Nagpandumog ang mga ito sa lupa. Nagsisisigaw naman ang aking ina at humihingi ng tulong sa mga kapitbahay. Pilit na nakikipagtagisa ng lakas ang aking ama sa mga nilalang na dumadamba sa kanya. Nakita kong pinagtutulungan siyang dumugin ng dalawang iyon walang tigil sa pagkalmot ang mga ito. Kahit nahingal hingal si Papa, ay wala pa rin siyang tigil sa pagmumura. Malutong na pinagmumura niya ang mga aswang at pilit na nakikipagtagisan. Makaraan lamang ang ilang saglit. Natanaw ko si Arthur. Tumatakbo ito papalapit sa aking ama at may hawak-hawak na bagakay. Nang medyo makalapit na ito, ay walang tigil na pinaghahambalos niya ng bitbit na baga kaya mga nilalang. Napansin kong tila na sugatan ng isa sa mga ito dahil sa umatungal yon ng nakakapanghilakbot. Nang makabuelo naman ang aking ama, ay sunod-sunod na pinagtataga niya mga aswang. Natamaan yon, pero mabilis pa sa kidlat na nakatakas. Sakto namang lumabas ang tatlong kalalakihang kalapit bahay na nakarinig ng kaguluhan sa labas kaya't bit-bit ang kanya-kanyang itak. Sinundan nila ang dalawang nilalang na kumaripas ng takbo papasok sa talahiban. Ayos lang po ba kayo? pag tanong ni Arthur. Nilapitan si Papa. Habang si Papa ay sigaw ng sigaw pa rin. Napaubo pa ito ng ilang beses habang kinakapakapa ang leeg niya. Inalalayan niya itong makapasok sa loob ng bahay. Nang makapasok na sila, ginamot ni mama ang iilang kalmot at sugat ni papa noon. Habang ginagamot, sinabi ko sa kanila ang tungkol sa dalagang si Wena. Saad ko, klarong-klaro kong nakikita si Wena bago ito magpalit ng anyo bilang aswang. May nakita rin akong matanda at sa palagay ko. Kasama yun ni Wena pero hindi ko kilala kung sino yun. Napabuntong hininga naman si Arthur at sinabi niya sa amin na kung hindi siya nagkakamali. Tiyahin niyo ni Wena. Tiyahin ito ang matandang nakita ko. Sinabi rin ang binatang matagal nang haka-haka sa -haka karatig sa karatig lugar ang tungkol sa magtiyahin yon na nangbibiktima ng mga dayuhan aswang i magtiyahin yon sa pagkakaalam ko hindi lamang sila basta aswang may alam din sila sa kulam sumagi sa isipan kong bago ako nagkasakit ay tinapik pala ako ng tatlong beses ni Wena yun yung araw na una kaming nagkausap hindi kayo yun yung dahilan kaya hindi gumagaling-galing yung sakit. Kahit anong gawin kong pagpapagamot. Tanong ko pa. Kinabukasan, hindi talaga tumigil si Papa at si Arthur sa pag-iikot sa mga karatig lugar. Hanggat hindi nakakahanap ng manggagamot. Mabuti na lamang at bago pa sumapit ang hapon ay nakahanap na siya. Gagad na pinagamot niya ako sa albularyo. Habang ginagamot ako ng albolaryo ay sinabi nitong napag-interesan umano ako ng aswang. Idinadaan umano sa pamamagitan ng pagtapik ang ginawa ng aswang para malagyan ako ng marka sa katawan at mabaunan ng barang. Umiiling-iling pa ito habang napapalatak Anito, hindi lamang ako ang gustong biktimahin ng nilalanga. Dahil maging si Lolo Andres ay nalagyan na rin pala ng marka at binabalik-balikan ng aswang tuwing sasapit ang gabi. Kaya hindi rin gumaling-galing si Lolo Andres dahil sa mga aswang na yon. Mabango-umanoo sa mga aswang ang taong may sakit at ang mga bagong salta sa lugar. Yun ang pinakagustong biktimahin ng mga ito. Aniya, Marahil ay naalarma ang magtsahing yon sa binabalak nilang pambibiktima. Dahil sa alam ni Arthur ang tungkol sa mga karakas nila. Kaya't naglakas na ng loob ang dalawang sugurin kami sa bahay. Ang akala siguro nila ay malalaman ko at ng mga magulang ko ang tungkol sa kanilang lihim. Kaya ganun na lamang kaagresibo ang magtiyahing aswang. Hayaan nyo, at ako na ang bahala sa magtiyahing yan. Hindi ako titigil hanggat hindi ko sila mapapalaya sa tinitirahan nila. Seryosong saad ng albularyo. Matapos akong gamutin ng albularyo ay si Lolo Andres naman ang hinarap nito para gamutin. Ilang araw din nagpabalik-balik ang albularyo sa bahay ni Lolo Andres. Dahil nilagyan niya ng mga pangontra ng aswang, ang kabuuan ng bahay at binigyan niya rin ako ng Pangontra. Ganun rin si Lolo. Nalaman ko rin taga Samar pala ang albularyong gumamot sa amin ni Lolo. Tulad namin, nagbakasyon lang rin pala ito sa bahay ng kaanak. Matapos ang pangyayaring yon, ay tagumpay na napalayas ng albularyo ang magtiyahing aswanga. Pinagbantaan niya ang dalawa na kung hindi pa titigil sa mga ginagawang pambibiktima ng mga dayuhan at may sakit hindi siya magdadalawang isip na kitila ng buhay ang mga ito. Sa pagdaan ng araw, hindi ako iniwan ni Arthur. Inaalagaan niya ako at nakaalalay siya palagi hanggang sa tuluyan ng gumaling ang mga sugat ko at bumalik na ang dating lakas ko. Masasabi kong ang karanasan kong iyon ang isa sa mga nagbigay sa akin ng leksyon. Na huwag basta-basta magtiwala sa mga taong kakakilala mo pa lang. Huwag ring magpalinlang sa panlabas na kaanyuan ng isang tao.